Magandang araw sa inyo guys. Welcome po sa channel ko. Sa video na ito, ipakita ko naman sa inyo kung paano mag-remove ng watermark sa application na Viva in easy way. Pero bago yan guys, pakisuporta naman po by like and subscribe sa channel ko. Para lagi kayong update sa mga bago kong upload. Ang unang gagawin ninyo guys ay tignan natin muna ang app na may watermark. Sa nakikita ninyo guys, meron siya watermark. Una ay i-uninstall natin muna ito. At pumunta lang sa Chrome at e-search ang Viva Pro 80K 2020. Pagkatapos may makikita kayo dyan sa una. Pindutin lang ito. At scroll down hanggang makita ninyo ang install. Pagkatapos may makikita kayo dyan na may bilog, pindutin ninyo yan at hintayin matapos ang install. Pagkatapos tignan ulit ang app kung may watermark pa ba o wala. So ayan guys, nakikita na yo na wala na ang watermark. Hope na sana makatulong ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po sa panunood.